Hello mo friends, kamusta kayo? Mag-unbox tayo ngayon ng ROMOSS PowerShell Magnetic Wireless Charger Case for iPhone 8 Plus. Ayan, tingnan natin yung box. Ayan siya. 5,000 mAh na rin siya. Ayan, tingnan natin siya. Ayan yung case, tsaka yung wireless charger niya. Magnetic siya, kaya nakahiwalay siya. Ayan. Ito yung specs. Ayan, 5,000 mAh para sa 8 Plus. Actually, meron din siyang pang iPhone 8 tsaka iPhone X. Pero dahil 8 Plus yung phone ko, kaya ito yung kinuha ko, pang 8 Plus. Tingnan natin mabuti yung box. Kuha tayong gunting. Buksan na natin. Gusto ko na makita yung sa loob. Dahan-dahan lang sa paggamit ng gunting, mga friends. Tik pa. Actually, binili ko to online sa Amazon. Kasi kailangan ko talaga ng power bank. Meron naman akong power bank, pero may cable siya. Hiwalay. Cable din power bank. So, ang hassle. Minsan, binubulsa ko na connect siya doon sa power bank, then cable, then phone. Minsan, di ko alam, di na pala nag-charge. Kaya subukan natin to. Kaya naghanap ako na sa online ng ganitong charger. Casing na siya, tapos may charger pa siya. Ayan. Wala naman laman yung box. Wala na. Tak-tak natin. Wala na. Okay. Kilid muna natin tong mga to. Ayan na siya. Tanggalin natin. Medyo madikit ha. Medyo maigpit ang pagkakabit. Ay, mataktak. Ito, hatakin ko na lang dito. Ayan. Ito siya. Meron siyang cable na USB Type-C. Ayan. Ganyan lang siya kahaba. So, tingin ko pang charge lang to sa wireless charger niya. Likely lang. Pero meron naman kayong Type-C, pwede nyo rin gamitin. At meron pang isang cable dito. Tingnan natin. Ayan. Pang charge naman siya sa iPhone. Extra charger, maganda to. Kaso nga lang, Type-C din yung kabila. So, kailangan yung adapter mo is Type-C din. So, itabi na lang natin to. Wala pa naman akong Type-C. Ayan, dalawa siya. Pang iPhone, tsaka pang Android Type-C. Ayan, tabi muna natin sila. Meron din siyang coupon. Coupon 20% off. Magagamit ba to? Basahin ko. Ayan, basahin niyo rin. Yan lang siya. Thank you so much for your order. So, hindi ko alam saan gagamitin to. Gilid muna natin yan. At ito na yung manual niya. Importante to sa lahat ng mga appliances at gadgets. Kailangan daanan nyo itong mga manuals. Lalo pag hindi nyo alam gamitin. Ito siya. Ayan. May LED indicator din siya para sa laman sa charge ng wireless charger. So malalaman natin yung mamaya. Kilid muna natin to. At meron din siyang warranty card. 12 months free of charge.
Kaso invalid siya kung wala kang official receipt. Oh, okay. Gilid muna natin siya, wala na siyang laman. At punta na tayo ngayon dito sa mismong power shell. Ito na siya, black. Maganda ang kulay niya, maganda rin ang design, maganda sa kamay, pero medyo mabigat. May kabigatan siya. Ayan na, magnetic. Ganun lang siya natatanggal. From casing to wireless charger. Naka-attach siya kasi magnetic lang siya. Pero yung magnetic niya medyo talagang madikit ha. Malakas. Ito yung charger niya. Yung casing. Yun yung sa lock button, power lock button, on off. Sa speaker, yung sa charger, butas sa charger, tsaka kita naman sa taas. Volume up and down, camera. At ito na yung wireless charger. Ayan, from ROMOSS. Natin. Pindutin ko. Ayan na yung LED indicator niya. Sabi, sa LED indicator, pag 1 lang yung nakailaw is 25%. So, pag dalawang ilaw lang yung nandyan, is 50%. Pag tatlo naman, 75%. Kapag apat, or full charge siguro, 100%. Tingnan natin yung manual. Ayan, power button, USB Type-C port, and LED indicator niya. Power level. Yan, paano siya ikabit? Ganyan lang. Parang nagkakabit ka lang ng casing. Kasi, pag nakabit mo na yung case, magnetic naman na yung wireless charger. So, hindi ka na mahihirapan. Tanong kung natatanggal ba. Kung natatanggal agad siya, madaling matanggal. Tingin ko hindi kasi mahigpit eh. Malakas yung magnetic niya eh. Oh. Hindi siya ganun matatanggal ka agad eh. Pero na lang kung sinadya mong tanggalin. Hindi siya matatanggal basta-basta kung nalagay lang sa bulsa. Or nakalapag lang dyan. Nahiklat, natanggal, nahatak, ganun. Hindi. Yan, maganda yung wireless niya. Maganda. Maganda siya, maganda. Ulitin natin. Yan. Tapos pag ipapatay mo naman siya, i-hold mo lang. I-hold mo lang. Yan, patay na siya. Then pag gusto mo i-on na yung wireless charger, isang pindot lang. Iilaw na siya ulit. Tinry kong i-hold din naman, pero isang click lang pala. Yan. Ganun lang siya kadali gamitin. Try natin ulit. Nakakaaliw yung pag dikit-dikit ng magnet niya eh. Ayan mga friends. Yan yung ROMOSS power shell natin. Yan mga friends. Kung order kayo, bibili online, hindi po ako nagbebenta. Nag-unbox lang ako. Para mapakita sa inyo mga kailanganin nyo rin tong ganitong mga gadgets. Ayan mga friends. Ayan mga friends. Testingin naman natin siya. Magpapalit lang ako ng camera.
Kasi gagamitin ko na yung 8 Plus. Ito na mga friends. Subukan na natin kung mag-charge siya. Lagay muna natin yung casing. Ayan. Yan. Nakatouch na yung casing. Subukan natin kung mag-charge. Ayan. Ito yung wireless charger. Subukan natin kung mag-charge. Ayan, tumikit. Ayun, nag-charge. Nag-charge siya, ibig sabihin working siya. Pero tanggalin natin ulit. Subukan natin. Ayan, nag-charge siya ulit. Wait natin. Meron kasi mga wireless charger na kapag kinabit mo, tapos nag-idle, parang nadi-disconnect siya. Pagbalik mo, hindi naman pala nag-charge. Ayan. Test natin. Ayan mga friends. Ayan na yung ROMOSS PowerShell Magnetic Wireless Charger. Huwag kalimutan mag-subscribe mga friends. Maraming salamat po.